lumakas yung ulan. Tapos, after 10 years, wala pa rin kami nakuha. Ay, nako. Mangunguha na lang daw ng swaki si swaki, di pala dapaw daw. Ewan ko yung sea urchins pala, ay type ng sea urchin. Sige ba makuha ni man? Alam mo, kuha rin danggit. Wow! Wow, may isa na naman. So, kakainin na natin siya. Manglamba daw kami. Ewan ko kung ano Tagalog niyo, basta manglamba daw kami. Yan, ganyan daw. Mas pasipit! Bilisan mo! Ano ba yan? Ha? Manglalambat kami. First time ko guys. First time ko lang pala kasi hindi pala first time ni Bunso. First time ko. First time namin maglambat. Kasi ha? Oh, first time. Bakit? So sana marami kaming makuha guys para may pang-ulam kami mamaya. So anong gamit nyo? Taga Batangas na. Look, may isda. May isda na guys dun. May umambak. may tumalo na isda dun. So ibig sabihin may isda dito. Sana para may pang ano kami, para may pang anong tawag niyan, pang ulam. Galing-galing na rin Bunso kasi hindi niya daw to first time. Sanay na ako dito guys. Oh, sanay ka. Sana all sanay. Saan na ilibot? Litasi. So, ano daw namin guys, paikot na kami kasi letter C namin. Tapos, sa bukana ng C, doon kami mag-iingay. Doon kami mag-iingay sa bukana ng C para tumakbo yung mga isda papunta sa lambat. Asa naman dito pa dong? Letter S na letter S na to, hindi na to C. So mag-iingay na kami guys. Yan na ba yan? Hoy, dali na kayo. Alin na kayo. Wow, oh, ganyan guys, ganyan mag-ingay para tatakbo yung isda dun sa sa lambat. May tag-ingay. Pwede na ba ako guys? Pwede na ba? Oh. Dito mo kasapalan eh. Ha? Diba sa pupot lugar. Andun din sila guys, yung mga useless. Andun no? Andun yung mga useless. Isa naggango. Wow, galing-galing ni Bunso guys. Kahit saan, magaling to. Kahit saan ha? Kahit sa pag-ibig. So pabalik na kami dun sa kanila. Nag-literacy na kami. Isda, sana nga may makuha kami para may pang-ulam kayo. Uminay dapat.
Uy! Ay, hello. Yung ano guys, parang konti na lang yung ano. Ano nangyari sa'yo, Doy? Okay ka lang? Okay ra? Okay ra? Guys, ako tagakuha ng tubig dito sa loob. Kasi ang bigat doon banda. Andun yung mga useless. Kukunin na namin yung ano, yung lambat. Ayan sila. Sila na walang malay. Ano ginawa nyo guys? Nagbubugaw. Nagbubugaw yung isda. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Yan yung ano, palatandaan na dulo. Tapos kukunin na nila. Dandahan lang. Sana may makuha kaming isda. Sumugang na. So ganyan pala yan guys. One down. One down. Wala ay. Zero pa. After 10 years, wala pa. One down. One down. One down. One down. Danggit. Sige ba makuha ni man? Alam mo, kakuha rin yung danggit. Wow, may pangulam na kami. Ayun na, kwapit. Kuha na, hasang ba? Anak, hasang. May isa na kami. Kaya maganda tumira sa bukid tsaka sa dagat din guys kasi ano, Mabubuhay ka talaga. mabubuhay ka talaga kasi sa bukid pag walang ulam, kuha ka lang sa bakod. Tapos pag dito naman sa dagat, kuha ka lang sa dagat. Bigana anong tuyo mo eh. Hala, naisa. May bago. Wow, may isa na naman. Two down. Papano daw. Pampano. Wow, may pang-ulam kami. Go Bunso, kaya mo. Go Pet, kaya mo yan. Saan napit eh? 10 years later, makabuhi na. Wow, 2 down. Makaon to? Ununon ka to sa. Saan mo na? Ama! O diba? May nakuha pa kaming shell. Ba't may shell? Ano yun? Tahong pero hindi namin kukunin. Umulan na naman. Yan sila guys, nangunguha ng tahong. Yan sila. Pero hindi kami manguha ng tahong. Isda lang sa amin. Hala! Dapaw! Aswaki. Makao na? Aswaki guys. Paano yan nakuha? Sa ilalim? Sa lusay. Dapat ihiwalay mo yung guys, yung bato sa ilalim, tapos yung lumulutang sa ibabaw para sa sunod na gagamitin. Sa ibabaw? So hanggang dalawa lang kami guys. Hanggang doon lang talaga yung malapit naman yung dumating sa sa kabilang dulo pero wala pa yun pa rin yung kuha namin. Hoy, 3 down. Bangus. Wow. Banak. 3 down. Bangus na maliit. Bangus Pet. Ready day. Bangus. So nakuha kami guys pero ito na tatlo. Tatlo.
Tatlo lang yung nakuha namin guys, konti lang pero at least meron, di ba? Swaki si. Ayaw. Swaki. Oh. Yan na. Kanisan. Wow. Saan yung makakain nyo? Ito yan, di ba? Yung orange. Orange butterfly. Di na kailangan ng suka na yan. Wow. Paduga. Ayan si Bunso. Kukuha daw siya. Kukuha daw ng ganito si Bunso. Marunong daw siya kumuha ng ganito. Dapaw tawag nila. Ewan ko kung ano sa Tagalog yun. That's si Bunso. Ano day? Maraming bibigay si Bunso. Bunso. Bunso din pala yan. Bunso yan. No. Grabe oh. Grabe oh. Maraming nakuha. May tagakain naman. Iba naman yung tagakain. Titikman ko guys. Ay no. Lagyan ng suka. Wow. Sarap. Kung sa bukid maraming gulay dito, maraming seafoods. Dapaw. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Namit. Mukbang na to guys. Wala daw girlfriend. Mine James. Mine James. Ito yung nakuha namin kanina. Pagkitag. Pagkitag. Nami. So may kasama na kami expert guys. Si Arnel. Wow. Kukuha daw ay kami ng alimasag. Lambay. Paborito. I know. Doon kami sa Panglao Island. Sana may makuhang alimasag para may maano kaming alimasag. Ay, mahinang nila lang. Go, Doy. Kaya mo yan. Bakun ba yun? Handang! Yan, lambay, alimasag. Apil! Kasaliri yan na. Gunit! Gunit! Wow! So guys, ito po yung nahuli namin na alimasag. Wow! Joke! Hindi yan nahuli namin. Binili ko yan doon sa may-ari ng bangka na inalkilahan namin. Na 200 pesos na yan lahat guys. Hindi lang sa bukid maganda tumira guys, pati dito sa dagat. Kasi pag wala kayong ulam, kuha ka lang doon sa sa may mga dyan, seaweeds na yan. Maraming shells dyan na nakadikit. Kuha ka lang dyan, tapos kuha ka din ng crabs. Pati isda yung kanina, yung ginano namin kanina, di ba? Kaya hindi lang sa bukid maganda tumira. Kaya doon tatapos ang aming vlog. Hanggang sa muli. Paalam! Hi kay Derek Torres ng Norzagaray, Bulacan. Thirsty Trooper TV ng Caloocan City. Christian Fer Abalos ng Pangasinan. Jerwin Timbol
ng Pampanga, Marimay Mananap ng Negros Occidental, Joy Vince Chua ng Alcamay, UAE, Justin Carlos, Jollibee Ayala Mall, Cloverleaf Family, Balintawak, Quezon City, Aileen Ibale ng Ubaybo, Princess Gunsi ng Saudi Arabia, Princess Galo ng Osami City, Ken Fox ng Majestic Waterfalls, Iligan City, Joyce Riz Fajardo ng Sultan Mastura, Maguindanao, and Team Ares ng Valencia, Bukidnon.